Grabe, kaya hindi ako lumabas kasi yung hangin ay malakas. Ngayon ay medyo kumalma pero ang masaklap ay ano na kayang nangyari sa mga halaman. Tingnan natin, nakakaawa na sila. Oh my God! Tingnan nyo naman yan. Walang tigil ang ulan magmula pa kagabi. Kasi meron tayong signal number 1 na ang pangalan ay Lani. Ngayon ay naawa ako sa mga halaman. Saan ko kaya paglalagay ngayon yan? Nako. Oh. Buti na lang at signal number 1 lang. Tingnan nyo. Mangungusap yung mga halaman. Hello mga plants. Magpayong tayo plants ha. Pupuntahan ko kayo. Ayan. Pupuntahan ko kayo. Aray ko. Aray. Nabasa na ako. Oh my good Lord. Tingnan mo naman to. What happened to you? Ayan. Si Sir Lawrence nag-text sa akin. Ipasok daw ang mga halaman sa bahay. Sabi ko magkakasya ba sa bahay yan? At saka kaninang lumakas ang ulan, ulan ay lumakas din ang hangin. Kaya humahampas-hampas yung tubig doon sa window pane namin. Kaya tingnan mo naman yan, natumba na si Florida Ghost. Hello, how are you? Si Paraiso Verde ko, ayan tumubo na naman bago. Ang gaganda nga na nga nila eh. Sana naman hindi ma-over sa ulan, pero pag tuloy-tuloy ito, ay mapilitan ako talagang ipasok namin itong mga ito. Ha? Mag-enjoy na muna kayo sa ulan. At I am praying for you, my plants, na sana naman ay tumila na. No? Kawawa naman kayo. Kumusta naman kayo? Pero okay naman, beautiful naman kayo, no? Oh, kumakapal na nga si bigonia na yun, oh. Ayan, oh. Kapal na niya, pati yung nasa taas. Ayan. Oh my God, yung mga bigonia, pag kanyang sunod pa naman, naku, magtatampo ang mga yan. Imbes na meron ng mga dahon, oh, kumapal na uli, Lumakas naman ang ulan. Oh my gulay. Kumusta naman ikaw, Tycons? Dito si Tycons, si Balawanong. Si Balawanong ay may bagong lip. Tingnan mo. Oh, ang ganda ni Balawanong. Ito, si White Wizard ay ang laki-laki na. May bagong dahon na naman. At ang saya niya. Pero sana naman ay huwag ma-over sa water, no? At sana ay maging masaya kayo sa ulan na ito at huwag naman sumobra. Grabe, oh, punong-puno na. Punong-puno na at punong-puno talaga yung ating drum. Tingnan mo yan, punong-puno siya. Grabe siya. Oh, may bagong dahon si ating whiteboard. Wawa naman sila. Sana hindi malata. Punta tayo ngayon doon sa kabila, guys. Wow! Ay! Nabasa ako! Ay, sus! Naligo na nga ako. Nako! Kaliligo ko lang sa gabi. Ligo na naman ako ngayon. Ayan, may bagong dahon. Si Pink Princess, Giant Pink Princess natin ay may dahon na bago. Pero, as you see, like that, wala yung variegation na yung pintik-pintik, wala naman. Pero pati rin ito, nagsabay sila. Dalawang Giant Pink Princess stone nandito at sabay silang may bagong dahon. At ito naman, alaoy, anong nangyari kay Florida? Hello. Ay, ganun mo. Ayaw. Ayan, may bagong dahon na naman si Rogosum natin. At lumalaki ng lumalaki. Ay, naku, sana naman maging masaya kayo dyan sa ulan na yan. Ito naman si Silver Sword. Grabe, ang laki. No? Ito, lumalaki ng lumalaki. Ito silang Lindeni ay. Ala, oy. Ano ba itong ulan na ito? Sana naman, Lord, ay tumila na. Wow, si Black Sparrow. Ang ganda ng forma ni Black Sparrow. Parang ibon na ng snab.
Parang ibon na ng isnab, no? Oh, nakatalikod. See? Ganda. Ayan, si Milyon na basang-basa na yung paa ko, guys. Oh, basang-basa. Basang-basa ako. Basang-basa sa ulan. Naglalaro tayo sa ulan. Tinitignan ko lang baka may natumba o ano kaya. Dahil ang lakas ng ulan kanina. Okay naman si ano. Wow, melano. Ang lalaki ng dahon ng melano. Tapos ito si Ataba. Ataba Ponce. Ang haba na at yan lagi kong binabalak na mag-propagate. You know guys, Diyos ko sobra akong busy. As in busy ang inyong lola. As in busy. Wow, ang ganda na ni Golden. Yan yung pinopagate natin. Oh, tingnan mo si Golden. Ganda. Ito, yung pinutol natin from here ay ito na yon. Ito yung update niya. Andito siya eh. Ayun siya, pero pinaling ng hangin. Ayun. Ayun siya oh. Yan yung pinutol natin dito galing dito sa mother. Ito yung mother. At si mother ay may baby na naman. Oh, may bagong baby na naman si mother. Para usok. May baby na naman siya. At dito naman, awa naman ng Diyos, wala namang nangyari. Okay lang siya. Thank you Sir Lawrence. Talagang concerned si Sir Lawrence kasi maingat siya sa mga halaman. Kasi sabi niya, ipasok daw ang mga plants dahil malakas daw ang bagyo. Eh kaya ako napatakbo dito sa garden guys. Natakot tuloy ako. Busy ako dun sa loob na alam nyo na. May trabaho ako dun online. Eh in-stop ko muna. Ayan. Okay naman dito. Okay naman. Okay. Okay naman sila. See? Okay sila. Salamat Lord God. Okay naman sila. Oy, nako, si Black Majesty. Anong nangyari sa'yo? Si Dark Lord pala, Dark Lord. Ang laki na ng dahon, no? Nakita mo yan? Similar din sa dahon ni ni Bernardo Pazzi at saka si Campos Portoanum. Tama ba? Corcovadensis. Similar kay Corcovadensis. Ayan. Campos Portoanum, iba yun. Iba ang itsura. Wow. Okay lang. Okay lang naman. Okay lang naman sila dito. Okay naman ang lagay nila. Thank you Lord God. Diba? Masaya naman ang mga plants. Masaya ba kayo mga plants? Yung mga algo natin dyan, oh. Masaya kayo. Okay lang. Wala namang natumba. Okay lang. At yung natin. Staghorn fern doon sa puno. Okay naman siya. Okay. Okay naman. Fiddle leaf dwarf. Ayan. Uy, ano yun? Si welcome plant namin, si Zizi. Ayan. Kumapal ng kumapal at dito rin. Ayan. Sabi nga ni Marcy, ipasok ko raw yan. Ayan. Dami pa doon. Okay. Okay naman. Pero yun lang. Yun bang nagganyan ba? Yung mahahaba ang stalks ay napaling ng mga hangin na malalakas. Meron na naman siyang bagong leaf. Where's si Richie Eye? Yan. No? So, it's good. Ay, salamat. Ito, nandito tayo sa Petit Jungle 1. No? Later, I will update you doon sa Petit Jungle 2. Oh my God. At si Cobra fern natin na malaki. Okay naman siya. Okay naman. Okay naman. Wala namang Ito, napalid ng hangin. Nabali. Aray ko. Aray. Tamaan yung mukha ko. Aray ko. Pinalo yung mukha ko dito. Ang sakit. Aray ko. Pinalo ng plant. Ba't ka nagagalit plant? Ayan. Look at that. Ayun. Ayun. Ayun.
Ayan. Okay lang naman. Okay lang naman kami. Sabi nila, wala namang natumba or nadami. Puntahan na natin doon sa taas na ni ano, oh. Nandun na sa, siguro itong Milano Prism natin ay nakaabot na dun sa 10 feet lang. No? At ito namang si Burley Marks. Burley Marks ba yan? Burley Marks. Ayan, si Frosted Heart. Si Aurea. Ito premium pin natin, Aria. Si Burn Marks. Ayan na sila. Halo-halo na dyan. Okay. So now, what will we do? Renoxi-I. Ito, si Renoxi-I. Ayan. Clavigerum. Ayan, Clavigerum. Oh. Ay, kapatid yan. Ayan. Okay, ingat kayo ha. Mamaya pagka ano man ang mangyari at maghapon ito, nililipat yung mga delikado. Okay? Lilipat ko kayo. Ito, nalimutan ko ang pangalan nito. Kung ano na ba ang pangalan nito. I forgot. Okay? Anyway. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my God. Binagyo. Ay, ang ganda nito. Parang Pink Princess. Ang ganda naman ang dahon niya, no? Oh, parang Pink Princess. Ito, Brazil. Tulong ako mamaya, hakutin na itong mga ito, nababad na. Nababad na sila sobra. Ayan. Ito, marami pang kami dito guys. Dito. Ayan o. Ayan. Marami pa doon. Marami pa doon. Ayan lang, kawawa na sila sa ulan. Paano na yan? Selum, ayan, selum, nabusog na ng tubig sa selum. Okay? At si Black Spoon, nilipat natin dito, ayan, wala na si Black Spoon. Diba? Diba okay naman sila? Okay. Ito naman ako, para na akong mumu na galing dun sa loob. Okay, let's go to the jungle, Petit Jungle 2. Okay, let's go. Let's go there. Let's go to Petit Jungle 2. Na tayo sa Petit Jungle 2, guys. Si Corcovadensis. Ay, hindi. Anong pangalan nito? Anong pinangalan ng seller? Ang tawag niya dito ay Sagitifolium. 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 Tricolor. Si Birds of Paradise. Ayan. Oh, hindi ko na pangalanan. Ayan. Pero nababad na kayo ha. Pinapanalangin ko na yung hindi naman sumobra ha. Okay. Di bale, titigil na yan. Ano? Naku, nakuberan na yun. Ilipat ko yan. Ito sila ano. Ilipat ko rin to. Kawawa naman. Nakakaawa na sila. Oh, may gulay. Ayan. Oh, ay, salamat. Maraming sili. Doon nagpasalamat sa may sili eh. May tumubong sili. Tinanim ng bird yan. Ito oh, kita mo yan. Ayan. Tinanim ng bird yan, yung Maya. Ang ganda ng porte natin, lalaki. Yung si Abaca, kamuting kahoy, sila Black Cardinal. Nandito sila lahat. Nandito si Rojo Congo, Red Congo.
Yan sila. Black cardinal, nandyan. Okay naman lahat. Sila Mycans. Naku, ang dami kong kasi kasuhin guys. Ito si Mycan. Nilipat ko dapat ng ng pot eh. At saka lagyan ko ng stick na hindi ganyan. Oh, kawawa. Tapos ito naman si Silver Sword Anthurium. Grabing ang haba-haba nitong bago niyang dahon at meron pang isa. Look at that. Nagustuhan niya yung paglipat namin dyan sa pot na malaki. Kaya kayo kung merong hindi tumutubo dyan na Silver Sword, ang haba guys. 1.5 meter yata ang haba. Ang Silver Sword na Anthurium. Grabe, haba. Haba niya. At alam niyo naman, yung binabalita ko lagi, na ito ay healthy na, beautiful na siya, wala na siyang mancha-mancha. Parang, kumbaga ay na-treat na ni Bello. Doktora Bello. Doktora. Ayan. Sige. Ito yung sinasabi ko, kung Corcovalensis ang tawag natin, at yung isa doon ay Sagittifolium, pero kung titignan mo ay parehong pareho. Ano ba talaga ang totoo? I don't know na. Ganda nito, oh. Very nice. Ito, oh, yung sinasabi ko, oh, gumaling na. Tapos yan, oh. Diba? Pero masaya sila sa ulan, ha? Nakita ko, masaya sila, ha? Masaya sila. Ito, masaya sila. Masaya sila. Hirap. Masaya na masaya ang mga ibang mga plants dito. Super saya. Ayan, sumasaya o. Eh, syempre, sumasaya o kasi yung malunggay nga sumasaya o dahil sa hangin. Because of this Typhoon Lani. Huwag mo namang anuhin, i-damage tong mga mababait kong plants dito. Ikaw, Lani, ha? Tingnan mo naman, oh. Nandito na sa harapan ng mukha ko ito. Oh, mamunggo, oh. Mabunggo na ako dito. Ayan, oh. Mabunggo na ako ng orchid. Ayan, okay naman. Si Angela, kumusta? Oh my God. Nag-brown yung isang dahon. Ganyan, natural lang yan, guys. So, tatanggalin ko yan. Ayan, halatang hindi ako nakadalaw dito ng 2 days, 3 days. Kaya, hindi na alis yung brown na yan. See? Pero, natural lang yan pag may bagong leaf. Ayun, may bago nga. Ganon, nagpapalit. Ha? Huwag kayong nervyusin pag ganon na may nag-brown. Eh, natural lang yan. Ayan. At ito rin, oh. Halatang hindi ako nakadalaw kasi, oh. Ayan, hindi ko nagupit yan. Ay, salamat. Wala yung mga nun, yung puti-puti na insects na kumakain. Ito, kailangan kong mag-propagate na nito kasi nagsanga-sanga na siya sa pababa, nahuhulog-hulog na siya. Ano? Ganun talaga. Wow! Ang gandang tignan ng mga leaves nila pagka ganitong umulan. Ang ganda-ganda talaga. Beautiful. Ay, salamat. May dahon na naman. Beautiful si Humalomena. Oh. Si Bronze. At dalawin natin itong si Bida na in-update. Aray ko, tingnan yung mukha ko. Mas ako ng plants dito, oh. Oh. Ayun, oh. Ito, look at this. Oh, ito yung binabalita ko sa inyo, guys. Oh. See? Ang dami ng leaves. Di ba noon pinakita ko sa inyo, red pa ito nung pink. Parang pink burgundy ang lumabas na leaf. Ngayon green na siya. Oh, lumaki na ito pero usog. Oh, gusto niya yung pesto niya. Ayan. Tapos yung arwakan ibigay ni Ma'am Ellen na tuwan-tuwa siya dahil nakita niya pala sa video na yan nga na namulaklak. Turn natin Asplenium dodong. Ayan, si Asplenium dodong. Kita nyo? Hoy, ang taba nito pero puso. Taba. Parang ako. Fat belly kasi yan eh. Kaya nga mana sa akin yan eh. Ito naman super naman laki naman ang dahon. Halaka. 2 meters na ang dahon niya. Ang laki. Ito si Big Bill. At saka ito. Hindi ko alam ang pangalan niya. Yung Pride of Manila at pangalan nito.
I forgot. Aray ko. Aray. Sinusok ako ng ano. Sinusok ako ng cycad. Aray. Okay. Okay naman. Wala namang natumba. Okay naman sila. Happy naman sila. Ano? Happy naman. Healthy naman sila. Okay lang. So, no worries. Ito yung Campus Portuanum na na-mention ko, guys. Na cute ako. Para siyang fish. Parang fish ang shape niya. Ito naman si horsehead. Oy. Okay naman sila. Okay naman. Ang sili natin ay inubos ng mga ibon. Ilang piraso na lang natira. Oh, mga sili natin, inubos nila. Oh, ayan. Oh, inubos mo. Alam ko, inubos mo yan. Wow, may dahon si ano. Si Tortum, may bagong dahon si Tortum, ang cute. At si Gigantium, okay naman. Okay naman sila dito. Chapense. Ayan, Chapense. Wow. Wow. Wow na lang ako ng wow. Kasi happy ako pag nakikita ko silang happy. Wow. Ito naman sila. Wow din. Wow. Wow din sila. Wow. Wow. I love it. Yung mga ferns natin, wow din. Wow. Wow. Uy. I cannot see you. It's dark. Radiatum. Si Radiatum, grabe. Lumaki ng gusto, guys. Ang laki na ng puno. Ha? Napabulusok natin dito sa pwestong to. At dito naman ay may mga fern doon sa ilalim. At may mga pitugo. Ayan. At ito yung ano, yung apatot. Alam niyo apatot? Yung gamot. Ayan oh, apatot yan. Gamot yan. Ayan. At si Monticola. Ayan si Monticola. Yung Tortum natin. Wow. Tingnan mo na si Tortum. Nagdahon siya. Pink ang kulay. Wow. Ganda ni Tortum. Lumaki si Tortum ng gusto. Wow, pero usog. Okay? So, what will I do now? Siguro magdahan-dahan na ako ng pabalik. Ito si Big Bill talaga. Lumaki ang dahon. Pero usog. Si Jungle Fever natin, tingnan mo. Grabe to si Jungle Fever. Ayan, ay may dahon na naman, oh. Oo. Masayang-masaya siya dyan. Kita mo, may bago siyang dahon. Ang laki-laki. Itong mga mycans natin na giant, dumadami. Di ko na na-propagate. Ayan, oh. Ay! My God. Aray! Ano, guys? Sabi siguro, istorbo ka. Natutulog kami. Ayan, nandito tayo. Aray ko, guys. Nandito tayo sa jungle 2. Ang jungle 2 natin. Aray ko. Pas na naman ako. Ayan. Binibisita ko nga kayo eh. Gagalit kayo sa akin. Okay? Let's go. Bye-bye. See you again next time, guys. In-update ko lang kayo. Dahil sa bagyong Lani, ay medyo napaling-paling mga dahon, pero wala namang napinsala. At okay naman, masaya naman sila. Sana naman hindi magtuloy-tuloy yung ulan para sa ganun ay hindi sila malata or ma-overdose ng tubig or huwag silang malasing sa tubig. Malasing nito, ang laki see, ang laki-laki. Okay, ang lalaki. Babay na. Ito naman si elephant ears, sobrang laki. Ayan oh, ayaw niya nababati. Okay, hindi na kita batiin. Okay? Kasi nung minsan binati, nagtampo. You know, matampuhin yan. Okay, bye-bye. See you again next time, guys. Take care, stay safe, God bless, and stay inspired, stay smiling, stay beautiful, and healthy, and wealthy. Okay, bye-bye. Love you, guys.